idol, nandito na naman po tayo ngayon sa kalsada. Makikipagbardagulan na naman tayo sa buong maghapon. Kasi simula lang po natin magtrabaho. Ayan na, wala pang traffic sa ngayon. At mamaya pang traffic yan, magsisimula ang traffic niyan mga alas 6 ng umaga. Ayan na, pagpunta tayo ngayon dito sa isa sa mga pinipick up natin nakatrabaho sa South. Ayan, kwentuhan lang tayo ngayong umaga at habang hindi pa tayo nakikipagbardagulan at narito naman po ang inyong kasama, ang kailangan maghanap buhay sa kalsada, ang inyong driver, ang buhay driver sa Metro Manila. Ayan. Maaga po, medyo hindi na tayo masyadong maaga ngayon na umaalis ng opisina kasi at hindi na tayo pumupunta ngayon sa Cavite City or sa Cavite. Dito na lang po tayo sa malapit, sa South na lang po tayo. At ayan, nandito na tayo sa isa sa mga exclusive na mga malapit sa may mga exclusive na subdivision kung saan medyo gumaginhawa yung pamumuhay ng mga tao. Ayan na, ito na lang tayo at susundo tayo sa ating mga kasamahan. Kwento-kwentuhan lang tayo kasi medyo malayo-layo pa naman yung mga nangyayari sa araw-araw. Makikipagmaritisan. Marang maritis, shoutout sa inyo at good morning. Ayan na, talagang ang buhay dito sa Pilipinas ay grabe. Pero nyo guys, nung ako'y bago pa rito sa atin na pinapasukan, medyo nakaranas tayo ng meron tayong naranasan na hindi maganda. Kaya lang binaliwala na natin kasi kumbaga wala namang mangyayari kung kukumprontahin pa natin siya. Yung bang nakaupo kasi sa lamesa, mayroon kang pinapirmahan sa isang bossing. Tapos nang mapirmahan yung dokumento, parang hindi ka tao na hinagis na lang sa iyong table yung yung dokumento. Wala siyang tawag doon. Hindi ko alam kung anong tawag sa kanya ron. Basta hinagis niya ron. Tapos siyempre kahit na ganun pa man, nire-respeto pa rin natin siya. Nagbibigay galang tayo pag nakikita natin. Halimbawa sa umaga, good morning, good afternoon, ganun. At hindi naman tayo pinapansin. Baliwala lang sa kanya. Kumbaga tengang lata. Yung tengang lata walang naririnig. Walang pakialam. Kala ko walang pakialam siya sa buhay niya. Yung guys, siyempre hinayaan na lang natin siya. After 2 months, nakakasawa din naman kung parang binabati mo isang tao tapos hindi man lang nagre-response. Parang nakikipag-usap ka lang sa poste. Ay, alak ko. Nakikipag-usap ka lang sa poste, guys. Parang kausap mo, baliwala lang sa kanya. Kasi nagsawa tayo. Siyempre, kumbaga sayang ng laway, sayang ng effort natin na pagbigay ng respeto o galang sa kanya. At tapos kahapon kasi magpapapirma ako ng panibagong dokumento. Kailangan mong padaanin doon sa isang tao na yon. Medyo iba yata yung naging nangyari. Parang tayo pa naging tayo pa naging mayabang doon. Anyway, wala tayong magagawa. Talagang gano'n ang prinsipyo niya sa buhay. Yung hindi kabatiin dahil hindi ko alam kung gaano kataas yung pinag-aralan niya or attitude lang talaga. Basta tayo positive lang. Hindi na natin pinansin yung ganong reaction niya. Bagos pag nakita natin siya siguro after nitong linggo na to, palilipasin lang natin para medyo cold ka lang, palamig-lamig. Tapos pag medyo okay na, after mga ilang days or after a week, gano'n naman natin na magpapakita naman tayo ng pagrespeto sa kanya. Nasa kanya na yan guys kung gusto niya magparespeto sa kapwa-tao or kailangan wag na natin siyang irespeto. Kasi paano naman kung nire-respeto mo na nga yung isang tao, parang ikaw pang masama. Tapos kahit man lang anong reaction wala kang makikita. Or hindi ko alam kung sadyang gano'n lang talaga. Attitude hindi naman siguro lahat ng Pilipino gano'n ang pag-uugali.
marami naman sa mga Pilipino, mababait naman at, nagre-response naman sila doon sa, mga taong, nagbibigay galang sa kanila. At, isa na nga po dun yung dati na yung pinanggalingan nating trabaho noon nung, bagong pandemic hanggang pandemic, yung may-ari mismo ng company, napakabait niya at medyo siyempre may-ari ng company, 'di ibig sabihin na malaki yung, agwat sa kabuhayan sa kagaya nating driver lang. Ayan na, shoutout po dun sa mga tao na marunong mag-accept ng, respeto, yung marunong, kumilala dun sa mga taong, nagbibigay galang sa kanila. Shoutout po sa inyong lahat at, pagpalain po kayo ng Panginoon. Yung mga, hindi naman na, yung kunwari lang na, ano ba tawag dun, basta yung mga tao na nirespeto mo pero parang ayaw magparespeto, shoutout din sa inyo at, ingat po tayo at, sana hindi gawin sa mga kapatid mo yung ginagawa mo sa kapwa mo or hindi gawin sa anak mo 'yan. Kasi kapag ginawa sa kapamilya mo 'yan, masakit na mas doble ang sakit na mararamdaman mo. Lalo na kapag nagsumbong sa yung iyong anak or yung iyong kapamilya. Kaya shoutout sa iyo at, ingat-ingat po tayo. Anyway, talagang ganyan ang buhay. Kumbaga, hindi kagaya sa mga sa mga ibang bansa. Nung tayo ay nasa ibang bansa, hindi natin naranasan yung gano'n, na yung i-discriminate, tayo sa lahat ng bagay. Lalo na yung ating, yung kaibigan nating nasa Inglaterra. Doon ay hindi nila kahit na ikaw ay isang, janitor or isang, security guard or driver, ang laki ng respeto sa iyo. Kahit na anong profession ang pinanggalingan nila at, irerespeto ka nila bilang isang tao. At, marunong sila makipag-usap kung anong kailangan nila. Lagi silang may paggalang at, napakataas ng respeto nila sa mga mabababang posisyon. Hindi naman natin hinihingi 'yon kasi yan ay kusang ibinibigay ng mga ibinibigay sa ating kapwa. At, mahirap kasi manghingi ng respeto kung hindi ka marunong rumespeto sa kapwa natin. Kaya yan, ingat-ingat po tayo at, God bless po doon sa mga kuwan natin na hindi marunong, ay Diyos ko po. Salamat po at ingat-ingat na lamang po tayo. Ayan, nandito na po tayo. Karga muna po tayo ng, diesel kasi, konti na lang yung diesel natin. At, siguro mga 5 minutes lang tayo rito. Ayan, karga muna tayo. Ayan. Tapos na tayo at, tuloy na tayo dito sa may, malapit na po yung ating, pipick upin dito sa may, isang subdivision. At, good morning pa rin po sa lahat ng ating mga kaibigan at sa lahat ng ating mga kaibigang OFW. Maraming salamat po sa inyong, patuloy na pagsuporta sa ating channel. Sa mga silent, viewers po, maraming salamat po. At ingat po tayong lahat at, pagpalain po tayo ng Panginoon lagi. At, sana, guminawa na rin yung ating, pamumuhay. Ayan, ikot na tayo at nakita ko na yung ating susunduin. Mag-u-turn na po tayo. Ayan, u-turn na po tayo. Oops! Ayan, nandito na po tayo sa, nakita nyo yun, Las Piñas. Ayun, yun yung susunduin natin at, medyo, tamang-tama lang. Ayan, good morning, ma'am. Maraming salamat po. Ayan, bye-bye.